Hello guys, yang tinong sa hebong kong sa pinungal na numang hanay ko. Iko na nungunay ang kausanay. Hello guys, yang hebong kong sa pinungal sanay. Ayun ko na susunod. Read. 무슨 여자가 응? 물사가 다 사과로 해주네. 사과로 hiniin. Taba-taba hiniin. Ano ang tawag sa ka? Ang tawag sa nay? Nung manay ko? Ano ka ka? Takot-takot. Takot-takot. Ang tawag sa nay? Ang saka, tawag ka? Diyan sa may tuloy kay sino? Kay siya pwede? No, tulong mo sa mga tapo ko mo. Tawag sa nay. Yeah. Tat, tat, tat. 좋아, 탁. 비싸면 그러고. 없어요. 이거 생각해요. 살라. 해본 사과요. 타고.